Mga ka mga ka-vlogger, ito po. Muli po tayong nagbabalik. Una po sa lahat, salamat po sa Diyos at meron po kami muling mabuting pagkakataon. Gagawin po natin ito ngayon. Lock rin po siya ng truck. Nalagyan po natin ng design. Sana po huwag niyong kakalimutan mag-follow sa amin, mag-share and mag-like. Salamat po. Abangan po ninyo ang susunod na kalabas ng bakal na to.
Vlog, ito na po yung yaring Itak kanina, oh. Oh. Yeah. Nabuo na po siya. Simple lang po. Okay. Alam ko. Huwag po niyong kalimutan, supportahan po niyo yung aming vlog. DNA. O, ito po mga kapatid, salamat po.